May pangakong binigkas pero hindi naman tinupad. May isang tao na mahusay mangako. Kapag masaya ang simula, mabilis ang salita. Hindi kita iiwan, lagi akong nandito, pangako ko yan. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang mga salitang minsan matamis, unti-unting naging tahimik. Hindi naman agad sinisira ang pangako, dahan-dahan lang itong kinalimutan. Hanggang isang araw, may taong nagtanong, nasaan na ang sinabi mo noon? Takot sa responsibilidad. Minsan naman, kakulangan ng paninindigan, mas madaling pangako kaysa tuparin. At ang mga pangakong binitawan, hindi dahil handa ka, kundi dahil gusto lang mapaniwala ang iba. Ngunit malinaw ang paalala sa salita ng Diyos. When you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. At muling sinasabi ito sa atin in Matthew chapter 5 and verse 37. Let your yes be yes, and your no, no. Ang tanong ngayon ay hindi lang kung bakit sila hindi tumupad, kundi kung tayo ba? May pangakong binitawan ng kalimutan na rin dahil ang taong tapat sa salita mapagkatiwalaan at ang pangakong tinupad ay ang patunay ng tunay na karakter.